Hello mga ka-project, it's time to unbox again. So yung i-unbox natin ngayon is ang laman nito. Dedededeng! G-Shock model GA-700. So ang kagandahan lang ng mga G-Shock guys is talagang ang titibay na ng mga relo, tapos sporty pa, tapos robust pa yung ano niya, talagang pang hardcore na mga bakbakan G-Shock. So i-unbox na natin siya ngayon mga kaibigan ha. So once again, the G-Shock GA-700. Ito yung laman niya. Of course, the manual. Manual ba to? Manual. Tapos warranty cards. Ang isang warranty card niya is international warranty card. Kahit saan kayo na G-Shock na shock, pwede kayong magpagawa. Itong isang warranty card is for Saudi Arabia. So, module. And ang lata niya, ano lang siya sa lata. So, ito yung lalagyan ng G-Shock. Yung portrait, iba din, maganda din yung lalagyan niya. So, this is our G-Shock, asan ba to? G-Shock GA-700. Sukatin natin guys ha. Medyo magaan siya, magaan. Ito siya is hindi siya tough solar. Hindi yung battery niya, di battery siya, hindi siya solar. So magaan, magandang pang outdoor activity. Pogi no. Ang kagandahan lang ng mga G-Shock guys, kahit yung mga lower versions niya is magaganda pa rin, hindi siya nag-overlap sa mga ano, kahit anong G-Shock ang suotin mo. Depende sa iyo ha. So, ang feature niya is ito yung super illuminator. Tingnan niya. Twing! Tsaka 31 time zone. 31 time zone, 48 cities. Measuring capacity is 2359.59. Tapos yung kasko niya is around 33 mm. 5 daily alarm plus isang snooze. Yung mga color variation niya is mayroon siya ito yung isa. May puti nito, may puting kasko, may pula, may blue. At yung isa, combination ng itim, tapos red yung pula yung illuminator niya, illuminator button, tapos ay yung mga nasa kilid na mga ano is pula. So 5 lahat. So ang case or bezel niya is made of resin brand as usual. G-Shock, normally G-Shock is shock resistant. Yung glass niya is mineral glass, at least 200 meters. 200 meters water resistance. Tapos yung full auto calendar nito is up to 2099. Abutin pa ka tayo ng 2099 o baka ano na yun. Mga high-tech na mga relo sa panahon na yun. So, push button sa regular timekeeping. Ito. Ang ano lang dito mga ka-project is ang strap niya, ang nandito sa strap is made from Thailand. Pero ang nandito sa likod niya, sa stainless back niya, is made from Japan. Siguro yung strap niya is
import from Thailand, export from Thailand. So, ang nasa likod is Casio 5522, ang GA-700 is steel box, stainless, shock resistant. Regarding sa price niya mga kaibigan, mga ka-project, regarding sa price niya is lower compared to my other G-Shocks. So, i-compare ko sa inyo ang size nito sa Mudmaster. So, this is my Mudmaster. So, compare natin ang size. So, medyo malaki talaga si Mudmaster. Compare natin sa GA-700. I-compare naman natin si GA-700 kang Pathfinder. Si Pathfinder at si GA-700 is magkasing laki lang. Except dito sa dial niya dito kasi nagpuputod tong dial ni ni Pathfinder. Tapos si Pathfinder is solar. Pero kahit si GA-700 mga ka-project, ang tibay na nito. How much more yung ibang mga matataas na mga mga models. Suot ko Ooh, astig. So, astig din si GA-700. Wing? Oh. Kasi yung ibang mga G-Shock, mga ka-project is masyadong mahal. Especially yung idol ko yun crush ko yun si MTG, the series nila. Metal series. Pero ang mamahal, Sus Mariusip, hindi tayo maka-afford nun. So, ito yun si G-Shock GA-700. I can also recommend this watch to you. So, regarding sa price niya mga kahabi, mga ka-project, dati kasi yung pangalan ko is Tatay's Pets and Hobbies So, regarding sa price niya, price range is around 345 real. 345 is around 4,485. Plus tax pa yan. Plus 0.15 plus 600 345 times 13 equals 4,485 times 0.15 plus 762. So, nasa mga 5,100. Ang presyo nito mga ka-project compared sa ibang colors niya, mag-different siya. For example, itong puti, ang puti is 371 real. 371 real is around 4,823 peso. So, ang pula, blue. Pero maganda talaga yung black. Black is beautiful. So ito, medyo hindi masyado masakit sa bulsa compared sa yung Mudmaster tsaka sa Pathfinder. So ayun mga kahabi, yun ang unboxing natin sa G-Shock GA-700. I also recommend this watch to you. This is very tough and nice looking. Syukran, salamat, daghang salamat, maraming salamat, ug uban pang salamat.